So, hello. Ngayon gagawa ako ng poached egg. So, meron akong pot of water here na hinihintay ko lang kumulo. Tapos, may itlog, tsaka meron akong suka dito. So, hintayin ko lang siyang kumulo, tapos lalagay ko yung 1 tablespoon na suka sa tubig. Tapos, i-whisk natin. So, wait lang natin kumulo siya. Yeah, yung tubig ko is nearly it's about 1.5 liters siya. Okay. So, nagubol na yung water natin. Nailagay ko na yung 1 tablespoon ng vinegar. So, i-whisk ko lang siya. Ayan. So, sinaswirl nyo siya. Nakikita nyo sa gitna nun. Doon ilalagay yung itlog. Ganyan. Tapos, lagay nyo siya sa gitna. Ayan. So, wait nyo lang. Meron akong bowl sa inyo. Meron ako nito. Ito yung gagamitin kong pangkuha ng itlog. Wait lang natin ng 3 minutes. Or depende sa sa gusto niyo na pagka-poach ng egg.